So heto nga guys, after ko na magpahilot nga, ayun sa na-stress na nga ang aking paa. Ayan. Nagawi ako dito sa bundok para i-check or tignan yung mga anin pong mga puno kung nalanta na ba sila or ayun, sinabuhay pa sila. Uy, nagulat ako, kala ko tumukulog. Wow! Ahas na to kanina. Guys, akala ko ahas. Marami pa naman ahas sa park na ito. Ayan. Naalala niyo yung sinabi ko, ayan, dun sa may puno ng mangga. Merong kaming dyan noon, yung langka. Sa tagal na ng panahon, ayun. Ayan. Eto, sige. Puntahan na natin yung ating mga tanim na puno. Lalaki na nitong mga mahogani, oh. Bata pa ako nung tinanim itong mga guys. Ayan, tsaka yun si Yuan ang aking pamangkin na lagi kong kasama dito sa bundok. Tingin-tingin sa taas, baka may ahas na malaglag. Yan. Ika na Yuan, baba na tayo. Sabi na sa kabakiran, mga bata sa batibot. Maliksi, masigla. O nanonood ba kayo ng batibot? Yun yung yung parang Filipino version ng Sesame Street. So ready and still, tell me how to get to Sesame Street. Yun, ganun. Tapos mga bata sa batibot. Yun. So eto na guys. So asan na yung avocado? Yun. Ayun na yung si avocado. Yan. Ito po. Si avocado. Tapos si rambutan. Nasaan na si Rambo? Tapos yan o. Ay! Yun. Gulat ka naman, friend. Tabi-tabi po. Yan. Ito po yung rambutan. Ito po. Yan. Alive and kiki. Nililigan po namin. Sige po. Balik ulit kami sa susunod. Potato. Masala. Sige po, bye-bye na po.